Guys, alam niyo ba kung ano to guys? It's coffee beans. Hi guys, good morning. Isang makulimlim na umaga tayo ngayon. Yung ipinakita ko sa inyo kanina, yung mga bunga ng kape. Tara, samahan niyo akong mag-harvest sa kakaunting bunga ng aming kape. Dito siya. Kaunti lang bunga, hindi tulad dati. Dati ang daming puno ng kape dito sa amin. Yung iba na namatay na, kakaunti lang natira. Ito siya, medyo hilaw pa pero pwede na to siya. I-harvest na rin. Dati guys, marami pa daw yung ano namin kape dito. Maraming pumupunta ng harvest. Pag hindi natin to i-harvest, sayang lang mapupunta sa lupa. Ang scientific name ng kape ay napakaikli lang. Ang scientific name nito ay coffea. At ayon sa healthline.com, may 13 health benefits ang pag-iinom ng kape. Iilan sa aking babanggitin, tulad ng itong makapag-improve ng energy levels and make you smarter. And can help you burn fat sa mga gustong pumayat. May lower your risk of type 2 diabetes. May protect you from Alzheimer's disease and dementia, yung pagkakalimutin. Can fight depression and make you happier sa mga malulungkot. May lower risk of certain types of cancer tulad ng liver and colorectal cancer. Doesn't cause heart disease and may lower stroke risk. And may help you live longer. Pampahabang buhay. At ang pinakamahalaga sa kape, it's the biggest source of antioxidants na nagpapabata at nagpapaganda. Okay guys, thanks for watching. Bye bye, God bless.